welcome back to Boy Grasa TV. So, in today's video, i-share ko sa inyo kung ano yung mas mabisang paraan or mas magandang paraan ng pagte-testing ng thermostat. O, ang pagte-testing ng thermostat, hindi lang siya basta-basta yung ilulubog mo sa mainit na tubig. Tapos, pagka umopen yung thermostat, eh okay na. So, may mga dapat tayong i-consider, may mga dapat tayong alamin kung nagtatrabaho talaga ng tama yung thermostat. So, hindi porket bago yung thermostat, dapat matesting din natin kung nagtatrabaho talaga ng tama yung thermostat. So, sa previous video ko, kung hindi nyo pa napapanood yun, ililink ko dito sa description sa baba. Sa binabanggit ko doon yung mga temperature na naka-engrave dito sa may thermostat. So, bawat ibang isang thermostat may naka-engrave yan, iba't ibang makina, iba't ibang thermostat, may naka-engrave siya na temperature degrees. May iba na Fahrenheit, may iba naman na degree Celsius. So, sa video na to, titingnan natin kung paano ba yun ipe-perform. So, kailangan natin ng temperature gauge na mechanical type. Then, meron ako dito na 83 degrees Celsius na thermostat na luma, 83 degrees Celsius na bago. Tapos, meron tayong 87 degrees Celsius na ang naka-engrave sa kanya. Tapos, kakailanganin natin ng kalan, kakailanganin natin ng lutuan. So, ilalaga natin to. Bago tayo mag-start, gusto ko sana munang i-shoutout yung mga tropa natin dyan sa Gen Diesel. Yung mga walang sawang sumusuporta sa akin, mga tropa ko dyan sa Gen Diesel. Especially kay Andy Ayido. Yan, isang mentor ko yan dyan sa Gen Diesel. Sa service department, sa Allison department. Kay Ian Allen na nasa Singapore. Kay Louie Velasco, ang aking classmate, partner in crimes ko yan. Ang aking utol na si Louie Velasco. Ang tropang Gen Diesel sa Saudi Arabia, Archie Bernardo, Juan Carlos Garcia, Jay David, Manny Linan. So, sa kayong lahat, ingat kayo dyan, keep safe tayo. So, hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala yung pandemic. So, ingat tayong lahat, okay? Shoutout din kay Arnold Suspeni, isa nating loyal subscriber natin, loyal viewers natin. Diyan, shoutout sa iyo. Mabuhay kayo. Salamat sa pagsuporta. So, without further ado, let's start the procedure. So, yun guys, meron tayong thermostat dito, tatlong thermostat. Ito yung bagong 83 degrees Celsius. Ito yung bagong lumang 83. Tapos ito naman yung 87 degrees Celsius. Equivalent ng 83 degrees Celsius ay 181 degrees Fahrenheit. Tapos ang 87 naman is 188 degrees Fahrenheit. Kinonvert natin dahil ang temperature gauge natin ay nakaset siya ng degree Fahrenheit. So yung naka-engrave na yun sa thermostat, ang ibig sabihin nun, yun yung opening pressure, ayun yung opening temperature ng thermostat natin. So, dapat ang thermostat natin ay mag-o-open siya ng 181 degree Fahrenheit. So, 180. Dito dapat magbubukas na siya. Tapos yung isa natin, 188, masyadong mataas yung ano. Pero may mga maliliit na, meron namang mga thermostat na mas mabababa ang settings. Ito kasing nakuha ko, matataas ang settings dito. So, ito yung mga nakadesign doon sa mga makina na to. Ang design ng makina ay ganyan ang mga settings niya. So, yung isa is 88. Dapat yung 87 degrees Celsius natin ay mag-o-open siya ng 188. So, assume natin dito 190 itong gitna. So, dito siya banda. So, tapos yung isa naman 181, 182. So, dito siya banda mag-o-open. Or sabi natin mga 180, dapat mag-o-open na yung 83 degrees Celsius. So, isa-set up muna natin tong equipment natin. At yan, ganyan. Lalagyan natin ng tubig. Yung enough lang na makalubog yung mga thermostat natin.
So yun dapat yung temperature gauge natin, naka-float lang siya sa tubig. Hindi siya nakadikit doon sa may pan natin kasi ang masesense niya na temperature yung pan natin. So yung tubig ang kailangan nating bantayan ng temperatura. So i-on na natin 'to. Yan, hintayin natin. Tapos ilulubog natin isa-isa yung mga temperature, yung thermostat natin. Ilulubog natin 'yan diyan, pakuluan natin. So yan, hihintay natin umabot to ng 180 degree Fahrenheit. Kasi yung settings, yung opening ng isang temperature gauge na temperature, yung isang thermostat natin, nakaset siya ng 181 ang opening temperature niya. Tapos yung isa na 188. So hintayin natin na uminit yung tubig hanggang diyan. So dapat 180 mag-o-open na siya. Pinaka boiling point natin is 100 degrees Celsius. So 195 190 accepted pa yan. May iba kasing makina na umaabot ng hanggang 203 ang ano nila, ang maximum temperature degree Fahrenheit. So yan, unti-unti na siyang tumataas, nasa 140 na siya, yo. 140 thermostat natin. So pagka umabot tayo ng 180, iaangat na natin yung thermostat na 183 degrees Celsius. Tingnan natin kung mag-start na siya mag-open. So pag hindi yan nag-open ng 180, ibig sabihin sira yung thermostat natin. Naka-close, stuck close siya. Or mag-open siya ng ano, sira yung thermostat natin. Or mag-open siya ng advance, sira yung thermostat natin. Mas mainam pag mag-open siya ng advance kaysa late siyang mag-open. Mas maganda kasi kung monitor natin yung temperature para alam natin yung opening niya. Hindi yung papakuluan lang natin basta-basta yung thermostat. Hindi natin alam kung nag-open talaga siya doon sa tamang settings niya. Ay, unti-unti na natin sigurong i-monitor yung thermostat natin na maliit. So yan, lahat close pa rin sila. At 180 mag-umpisa na siya, 181 mag-umpisa na siyang magbukas. So pag ito hindi nagbukas ng 181, sira tong thermostat natin. Ito, yung 83 natin, dahan-dahan na siyang nagbubukas. So ito yung bago. So yan, mapapansin natin yung 83, nagdahan-dahan na siya nagbubukas. Ayan, naka-open na. Ayan o, kita nyo may gap na siya. So itong isa, yung luma, mukhang sira nga ito, kaya ito pinalitan. Di pa rin siya nagbubukas hanggang ngayon. So yung bago natin, ayun, nagbubukas na siya. Itong isa, medyo matagal pang opening nito. Dahil mataas ang settings nito eh. 87 ang opening nito. So ito yan, tama yung ano natin, yung isang yung bago natin, nag-o-open na siya. Ito, nagkakaroon siya ng gap dyan, no? Kita nyo, may gap. Ito, wala pa yung isa. Hanggang ngayon, wala pa siya, oh. Dapat nagbubukas na siya, sumasabay na. Ito, wala pa rin, hindi pa. So, titingnan natin kung hanggang ilan yung fully open niya. Fully open niya. Pag ito, nag-fully open, itong bilog na to, ito yung tatakip dun sa bypass natin, sa bypass hole. Kasi pag hindi niya tinakpan yung bypass hole, yung mainit na tubig, babalik yun, hihigupin uli yun ng water pump. So kailangan niyang takpan yun para yung mainit na tubig, dito na siya dadaan sa slot. Okay. Yun, 190 na tayo. So yun, nag-umpisa nang magbukas yung 87 degree Fahrenheit natin. So ayan na oh. Malaki na yung opening nito. Ito, nag-umpisa pa lang siya. So yun yung gamit ng temperature na naka-engrave dyan sa mga thermostat natin para yun doon sa opening temperature ng thermostat. So yun, nag-o-open na siya. Ito, magbubukas na bukas na. Kaya kung mapapansin nyo yung ibang mekaniko, pag tinatanggal nila yung thermostat, binabarahan nila yung bypass. Ang purpose kasi nila is lahat ng tubig na galing sa makina ay madala na sa radiator. So ito, ayan o. 200 na tayo. So fully open na to.
Ayan, fully open na siya. Tingnan natin. Itong ano natin, hindi pa fully open, yung 87. So ayan, magpo-fully open na yan, makikita nyo. Bukas na siya. Ayan, pagka inalis natin siya, magsasara yan. Pag inalis natin, magsasara yan siya, oh. Yun, fully open, nag-open na rin siya. Bali, itong luma natin na 83, delay yung ano niya, delay yung opening niya. Pero nag-open rin siya. Kaso delay ang siguro, overheat na yung makina natin. Overheat na yung makina natin bago siya mag-open, no? So late. Ito naman, masyadong mataas ang settings nito. So sa mga ganitong klima, kagaya ng Middle East, mas mainam na mas mababang setting yung ilagay natin para mas mabilis magbukas yung thermostat. So ayan, makita nyo nung nilabas natin siya, sumara siya uli. Yan yung time na bukas yung bypass natin, tapos yung tubig sa makina lang umiikot yung tubig natin. Tapos once na ma-hit na naman niya yung opening temperature nito, magbubukas na naman siya, dadalhin niya lahat ng mainit na tubig sa radiator para mag-circulate from radiator papunta uli ng water pump, papunta ng cylinder, ng block cylinder head, then pabalik dito. So magsi-circulate na siya. Yun yung isang mabisang paraan para mag-test ng thermostat. Hindi lang siya basta-basta nilulubog sa tubig na pag nakita natin na bumukas, okay yan. Kagaya nito, 83 ang settings nito pero na-delay siya. So ibig sabihin, overheat na yung makina natin. Hindi pa fully open yung thermostat. Hindi pa siya fully open. So kailangan malaman natin yung fully open ng thermostat natin. Okay? So ayan. So pag ibabalik natin uli ito, mag-o-open na naman siya pag ibabalik natin siya dito. Yan, siya kung ibabalik natin, mag-o-open na naman siya. Yan, no, nag-open na naman siya kasi mataas yung temperature setting natin, no, naga 200 na tayo. So yan, mag-o-open na talaga siya. Ibig sabihin okay itong thermostat natin. Kumbaga, calibrated siya. Yung thermostat natin na yan, calibrated dahil yung naka-indicate sa kanya, naka-indicate sa kanyang opening temperature, nasusunod niya. Yung isa, yung luma natin, delay ang opening niya. So yun guys, yun yung isang paraan ko kung paano ko tinetesting yung thermostat. So sana guys, natuto kayo sa video na to. Kung bago pa lang kayo sa channel na to, huwag niyo kalimutan na ibidutin yung subscribe button. Isama niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Marami pa tayong pag-uusapan. Masyadong malawak ang pagiging isang mekaniko. So lahat ng trouble na sana hopefully ma-share ko sa inyo yung mga trouble na ma-encounter ko. Mahirap din gumawa kasi ng video dahil wala naman tayo taga video. Tayo lang ang sariling sikap na yung pang-video natin. Tapos pagka medyo ano pa yung trabaho, medyo kukukan yung trabaho, so ang hirap gumawa ng video. So sana na-appreciate niyo yung paggawa ko ng video. Huwag kayong mag-alala. Gagawa pa ako ng mas maraming tutorial or mas maraming mga decision. Mas maraming para doon sa mga nag-aaral pa lang mag-mekaniko, sa mga bagong graduate pa lang na konti pa lang yung kaalaman. So para sa inyo itong channel na to. Kasi ako na-experience ko yung mga hindi naman lahat, no? Na-experience ko kasi na yung tipong nanonood ka sa mga batikang mekaniko, manonood ka tapos bigla kang lalayasan. Kasi ayaw nilang ituro sa'yo yung nalalaman nila. Hindi naman lahat, pero para sa akin na-experience ko kasi, yun. Ewan ko kung anong dahilan nila, kung bakit nila tinatago, siguro personal. Yung iba, sumalangit na wak. Personal na siguro, pagka nalaman ka, para sila lang yung nakakaalam ng technique na yun. So, ganun, may mga ganong mekaniko. So, tayo,
kayo bilang isang baguhang mekaniko, ako hindi naman din ako isang expert pa ng mekaniko, bago magtutusin na marami pa akong dapat din i-build up sa sarili ko. So ako eh, sineshare ko lang sa inyo kung ano yung mga nalalaman. So yun, salamat. Sana natuto kayo sa video na to. Kita-kits na lang tayo sa mga susunod na video, okay?